Hello guys, good day sa lahat. Ito rin si welcome sa BPTV. Ito rin si Coach Bones. Patuloy tayo sa ating tutorial patungkol sa Global Premieres. Guys, dito sa Global Premieres, alam natin na pwede tayong sumali ng libre at kikita tayo rito. Ngunit mas advantageous pa rin na maging paid member dito sa Global Premieres. Okay, bakit? Dahil unang-una, mas malaki ang kitain mo kung naging paid members ka. Doon sa free member, half lang ang kikitain mo guys. At dalawang income streams lang ang pwede mong kitaan. While, kung nag-paid member ka, ay mayroon kang limang income streams na ma-enjoy mo dito sa Global Premieres. At napakalaki ang diferensya noon guys. Okay, isa yan sa rason guys, pero meron pang mas malaking rason. Kung meron kang existing na negosyo guys na gusto mong i-advertise, o di kaya meron kang YouTube channel na gusto mong i-promote, o di kaya meron kang TikTok Reels, o di kaya meron kang Facebook, okay, meron kang Facebook Reels, so ito ay pwede mong i-promote dito sa Global Premieres. Okay? Dahil dito, meron ka ng captured market. Isipin mo guys, kung gusto mo na exposure, kailangan mong mag-advertise. Okay? Kung nasa ano ka, sa mga normal advertising channels like newspaper o di kaya sa mga ano, Google Ads, limited ang audience mo guys. Samantalang dito, meron ka ng captured audience. Imagine mo na lang kung ang membership sa Global Premieres, which is now running at 150,000-160,000, okay, members. Kung lahat niyan guys ay manood sa video mo, dahil pwersado silang manood, dahil sa may bayad sila kung manood sa video mo, then lahat na mayon ay pwedeng manood sa video mo. So meron ka na kaagad na 150,000 viewers. What if maging million or 2 million viewers membership ng Global Premieres? Then meron kang ganung number of people na ready manood ng videos mo. Imagine mo lang guys kung sa YouTube yun guys, napakalaki na nung kita mo doon. Bayad sa ano, kung meron kang 150,000 viewers o di kaya merong million viewers. Okay, so yun ang isa sa mga rason guys kung bakit napaka-advantage na magbayad tayo sa ano, maging paid members dito sa. So, in this video guys, ang subject natin is paano ba maging paid member dito sa ano, dito sa Global Premieres. Dito sa video ito, gagamitin natin guys ang GCash para magbayad sa ano, Global Premieres. So, yan ang subject natin. So, sit back and relax. I will teach you how to do it. Okay? So, as usual, kung bago ka pa napunta dito sa channel ko guys, ay mangyari po lamang ay click like, share, and subscribe guys. Okay, pindutin nyo na rin ang bell all button para lagi kang updated sa mga videos na i-upload natin. Okay, so tuloy na tayo guys. Okay, para maging paid members sa Global Premieres guys, unang-una, dahil GCash ang gamitin natin, buksan mo na yung GCash mo at saka yung ano, at saka itong Global Premieres. Sa nakita nyo guys, nasa Global Premieres website na tayo. Paano ba mapunta dito? Punta ka lang sa Google search bar at i-type mo doon ang globalpremieres.com at click mo yung search button at mapunta ka rito. So dito, mag-login tayo sa Global Premieres. Okay, login. Click login. Okay, ano na tayo guys? At isulat mo yung username and password para sa akin guys. Sinave ko na. So, gagamitin ko na lang ang save password. Click mo tong I'm not a robot. And then, click login. Okay, nasa landing page na tayo ng Global Premieres. Okay? So dito, kung gusto nating magbayad ng direkta
para or mag-upgrade sa ano natin, status natin, dahil nakalagay dito welcome to your membership area, members area, you are a free member. So free member pa tayo ngayon. So paano tayo maging paid member? Okay, scroll up mo lang guys. Okay, keep scrolling up. At dito sa baba, may makita ka ritong lock in your position during the freelance. Mas maganda mag-lock in tayo ng position guys sa freelance pa lang para mapasali ka na sa matrix ng Global Premiers. Okay? So dito, meron kang button dyan na upgrade now. So click natin yan guys. Yung orange button dyan na merong upgrade now, may green button up. Okay, click upgrade now. Okay. Dito, here's a quick guide of completing your upgrade. Dahil dito sa, ano, sa Global Premiers, marami tayong option kung anong level ba ng, ano, paid membership ang gusto natin. So, meron diyang A, B, C, D. Okay, A, B, C, D. Meaning, apat na paid membership levels ang meron. Ang una guys, letter A is marketer membership. Meron ding B, advanced membership. C, elite membership. At D, premiers membership. Of course, for every level, iba-iba ang bayad guys. Dito sa marketer membership, yan ang pinaka-minimum. Magbayad tayo ng $15 one time setup free plus $15 per month. Dahil dito sa ano, meron tayong subscription na bayaran $15 every month. But huwag tayong ma-ano dyan guys, dahil as a free member, meron kang ang chance na kumita ng $20 per day. So, pwede ka mag-start dito na as a free member and then mag-ipon ka lang muna ng mga ano bago mo puntahan itong paid membership. Okay? So, ano namang mapala mo as a marketer membership, paid membership? Meron kang you get 1,500 advertising credits, banner and text ads, 250 prospects looking at your offer for at least 20 seconds each power line position and 12 levels deep matrix bonus. Okay? So, ito ang pinaka-minimum guys. So, para sa akin, gusto kong kunin itong minimum membership sa ano. Okay. So, paano tayo maka-enter ng ganyan? Okay, scroll up mo lang. Meron ditong payment form. At dito sa payment form, meron dyan nakalagay membership package at naka-default na ang marketer level which is $30. Okay? Meron yang payment methods. So, pwede ka makapili sa payment methods. So, tingnan natin kung anong choices sa payment methods. Okay? Pwede tayong magbayad, guys, from the account balance. So, halimbawa't meron ka ng account balance dahil may kita ka na sa, ano, o dito sa Global Premiers, pwede mo yung gamiting pambayad. O di kaya, pwede ka magbayad ng coins payments. Okay? Meron ding payer, perfect money, ito gay mga methods of paying. At merong crypto payments. So, sa nakita natin, wala tayong ibang magandang choice dito guys, kundi crypto payments lang. Okay? So, piliin natin yan, naka-default na. And then, click pay now. Okay, Global Premiers Deskon says, are you sure this operation cannot be reversed? Okay, so okay natin guys. Choose your currency. Okay, sa pagpili ng currency guys, naka-default dyan ang Global Premiers 234.6 0774 TRX. Okay? So, pwede mo yung gamitin na pambayad, guys. Pero hindi tayo familiar dyan. Okay? So, ang gamitin, ang gawin natin ay palitan natin itong ano, Global Premiers. Okay? Mamili tayo rito, guys, ng magandang ano, USDT. Meron diyang Tether, Chose Network. So, ito ang piliin natin. Okay? Gamitin natin yung TRC20. Click.
So now napalitan na yun guys, nagiging ano na siya, USD Tron. So makita mo dyan. At ang sabi dyan is merong kailangan ng global premiums ng 32.823161 USDT. Okay, so yan ang gamitin natin guys, USDT Tron. At dito, kung yan ang gamitin mo pambayad, kopyahin natin ang wallet address nito. Okay? Ang sabi dyan, to complete your payment, please send 32.82 USDT Tron to the address, which is yan yung address na nasa baba. At mayroon kang makita dyan, copy wallet address, copy the amount, how to pay. Okay, so click natin itong copy wallet address. Okay, nakopya na siyan guys sa ano desktop ng cellphone mo. Okay? So, after natin makopya yan, dahil yan ang depository address, pupunta tayo ngayon sa GCash. Dahil GCash ang pangbayad natin. Okay, so nakabukas na yung GCash ko, which is ito yun. Okay. Natagal ko nang binuksan kasi so kailangan ko na naman mag-login sa GCash. So mag-login ka lang sa GCash mo. At hinanda ko na yung pambayad guys, which will go to more than 2,000 plus. So okay, unclick mo lang itong mga kung ano nung pinagtanong dito. At then dito sa GCash, hindi tayo makabayad ng direkta ng GCash value. Kailangan nating punta muna dito sa GCash crypto, which we can go there pag i-click mo itong view all services. Okay, click mo yung view all services, scroll up, punta ka sa GCrypto. Click GCrypto. Yung bilog na icon. So, hintayin natin muna guys. Kasi medyo matagal itong GCash Crypto. Okay. Nandito na to sa GCash Crypto at nakalagay dyan portfolio value 0. Okay. So, para may pambili tayo ng USDT Tron, kailangan nating i-top up itong or mag-transfer mula sa GCash e-wallet papunta sa GCrypto e-wallet. Paano gawin yan? Click mo lang itong top up. So mag-top up tayo guys. Okay. Magkano ba ang i-top up natin? So sabihin na natin 2,100. Okay. That will cover around 32 USDT or USDT plus. Okay. So click lang natin yung yung triangle sa baba at click continue. Okay, P2,100. Okay, done. So, na-transfer na natin ang GCash balance papunta sa GCrypto balance. Okay, click back to crypto. And then, makikita mo na rito guys, dito sa trading wallet, meron dyan 2,228.79. Okay. So, yan ang pwede nating pambili ng USDT Tron. So, this time, meron na tayong balance pambili sa GCrypto. Hanapin natin ngayon ang Tether USDT Crypto. Okay, pag scroll up mo, wala kang makita dyan. So, click mo itong See All. Blue text. Okay, nasa top right. Okay, click mo yung See All. And then, hanapin natin dito. Maraming USDT guys. So, be careful about this. Meron yung USDT Tether Ethereum. Hindi yan. So, hanapin pa natin ang USDT Tron. So, nakita mo yan? Yung merong green na T na may red circle sa baba. USDT Tether Tron. Ito ang anuhin natin. I-click natin.
at bibili tayo ng USDT Tron. Okay? So, dito sa pagbili, dito marami kang buttons na makikita dito guys. Meron yang buy, sell, meron yang send, receive. Okay? So, ang gagawin natin dito, bibili tayo, convert natin yung peso natin into USDT Tron. So click natin itong buy. Magkano ba ang bibilhin natin? Okay? Sinabi doon sa tinignan natin yun doon sa website ng Global Premieres. Ang sabi nila, magpadala ka ng more than 32 USDT. So, itong pagpadala ng crypto guys ay hindi yan libre. Meron pa yung mga transaction fee o gas fee na tinatawag nila. So, tignan natin ngayon ang dito sa GCrypto ay nag-charge sila ng 4 US dollar every time magpadala ka ng pera. So, ang ipadala natin is 32, mag-charge pa sila ng 4. So, ang kailangan nating USDT is more than 36 USDT, unfortunately. So, subukan natin kung kasya ba itong peso natin kung sabi natin bibili tayo ng 36 USDT. Okay? So, pasubrahan natin dahil may sobra yung konti. Sabi natin 36.5 example. Okay? Ang sabi niyan, kailangan mong magbayad ng 2,155 pesos. So, kasya pa. Meron tayong 2,228.79 sa trading wallet natin. So, pwede tayong bumili ng 36.5 USDT. So, ayan, ituloy natin. Buy USDT crypto. Okay, click the blue icon. Buy order successful, back to crypto. Click. At kung titignan natin, ang portfolio natin ay meron na tayong 2,096 dahil nakabili na tayo ng USDT in the amount of, tingnan natin, so see all para mahanap natin ulit yung USDT Tron. So, meron tayong nabili na USDT Tron na 36.5 kung titignan mo dyan. Okay? That means ready na yan pambayad. Okay? Back na tayo guys. Dahil meron tayong USDT Tron. Okay. So, i-click natin dito sa USDT Tron dahil magpadala na tayo ng pera papunta kay Global. So, kung magpadala tayo ng USDT guys, okay, yung something wrong is yan yung GCash na hindi nagtrabaho. So, click mo lang yan. Okay? So, try natin itong, para magpadala tayo, click natin itong send, yung up arrow. Nagtanong siya magkano ang isend mo. Okay, yung nakita natin sa, sa website ng Google Premieres, kailangan natin mag-send daw ng 32 point something. Okay, so para lagay ko na lang dito 32 point, halimbawa natin 32.5. Now, so nakita mo rito guys, ang sabi niya, kung magpadala ka ng ganung amount, meron siyang network fee na 4 USDT. So ang total amount na magpadala, 36.5. So tamang-tama lang yung pinangbili natin, binili natin USDT na 36.5. So, ang anon dyan, so 30.5 USDT padala natin, and then, enter the address of the recipient. Remember kanina guys, kinopya natin yung deposit address ni Global Premier. So, ilong press lang natin dito. Long press, and then paste. So, yan na yung deposit address ni Global Premieres. At ready na ito na ipadala. Ok,
Okay, click natin I understand button and then send USDT. Okay, click send USDT Tron 32.5. So itong mga ganitong error guys means hindi man trabaho minsan yung ano, just click okay and then try again. Something wrong means. Okay guys, so after clicking yung send USDT, nandito tayo sa screen na to. Nang sabi dyan, nag-send sila ng code doon sa email mo. So, puntahan mo yung email. In this case, hanapin ko yung email ko. Yan, at meron kang click lang natin yung all inboxes para sigurado tayo. Nakita natin lahat ng pinakabago. Okay, ito ang pinakabago guys. At ang code na hinanap nila is 835245. Balik. 835245. 835245. Okay, send the code. Okay. We are processing your request. Okay, na-send na yun guys. So, tignan na lang natin sa back to crypto. And then, click sa transaction. Tignan natin dito sa transaction. May transaction button. Itong mga something went wrong guys is ganito kasi yung G-Crypto. Lagi itong nag-maintenance for some reason. So, yan ang disadvantage din dito sa... Just click OK every time you find this. Unable to trace history. Okay, anyway, na-send na yon. Okay, so tingnan natin dito sa USDT, Tether Tron, kung nandito pa ba ang 36.5 USDT natin. So, click natin yan. At ang sabi nito guys, tingnan mo yung letter T na may green background. Sabi dyan, 0 USDT. So meaning wala nang natira sa USDT mo rito sa G-Crypto. That means na ipadala na yan doon kay Global Premier. So subukan nating i-check doon sa Global Premier kung pumasok na ba yun. Oo nga pala guys, dagdagdag pa ko ng another 1 USDT kasi kinulang yung pinadala nating 32.5. 32.8 kasi kaya hindi na-activate. So pagkatapos ng pinadala ko, ito na ngayon ang result. Ito yung Global Premiers guys. Okay. So, pag login mo guys, ito ang makikita mo sa dashboard mo. Okay? Ang sabi dyan, thanks for becoming a marketer pending until launch day. Okay? So, that means na natanggap na yung pinadala kong crypto at inactivate na nila ang ano, para maging paid member ako na marketer level. Okay? So, ganyan lang guys kung paano magbayad sa ano, Global Premiers. Okay? So, ang binayaran mo na ano guys, marketer level ay pending pa until launch day. So ngayon hindi ka pa ano ka pa rin tawag nito, free member ka pa rin, pero ma-activate lang yan sa launch day, which is Monday, July 15. Fully operational na to, paid member ka na. Okay, so hanggang dito na lang guys, hanggang dito na lang, at see you from the top.